Oro. Ganito. Mo to na yun. Padong Bunawan, marag buka manundalan dito daw. Naman sila nagbali ng medical city. Gandaan ano? Karon na naman gani sa to kanang bagong gi-open karon? Global dito sa. Oh, tawag kong global. Padaw sa mission. Pan. Regional. PMC. Regional. Agwanta na lagi ko kay kuan makayo. Ada nindot ko mo diha ang ilang facilities. Karon ba alilit karon pati na mahala wala nagyan na to oh kamit na ko na ko ba sa laboratory ninyo. Nag-aantog ako sa inyo sa lab school. Oo. Nag-aasa no, abot Italy, abot Europe. Nakakatawa itong ingat. Training ba to? Personal nga, kuhaan, gastos. Aksa sa pamana na ulit. Metro Bank. Agent. Oh. Ada yang main di dalam? Hitung na. Ani
basta na mining mo, inanag yung mga kwan. Nainanap yung ang kwan kwan. Ang Malibanay. Pwede na rin. Ako na ito. Iwas na. Kuya, nagawa mo.
Pwede na, Win. Ako na iba. Tiwas na. Patsulbong nakadaan diri.
Jonas nga pa. Bayanan? Oo. Ah, Kamu siya karon? Germany man siya. Germany. Saudi to niya karon. Lain. Mga paano kama
lang naman siya. Pwede basta na. Oh, kaya mga kita tayo mga mountain. Ah, tubig. Oh, wala sa tubig. Tubig na po. Tuligan o Cagayan. Dundun ang pag-gaman. Ang problema rin siya ma-organize. Kita diri. Sila yung alhin. Ikaw po, bigyan kaya po. Talaga. Iya, rin. Wala ba kayo? Wala. Hindi ako lang nanay, anak. Kau ni yang timbul itu. Ako rin ako lang. Kita mau buat itu. Mending dibalik. Oh, lagi. Ang sihil dari ato ng ano sa nag-break? Asbang sa tumars? Sikina, sudah. Kaya na, Sikina. Akbang suman. Suman eh. Akbang Jonas man. Nililihis lumay. Ano yun? Hindi rin. Sama ka rin kuya Peter. Pinayang ka. Hindi, Robert. Sa Primero, sa ganyan, asbang sa IIT, katong taas, Asis to, diba? sa likod. Nalikod mo. Oo. Kaya namalin dito sa buwan, sa meeting. Ito rin na Petron. Ay, Peter. Ito. Anong sa kapatid ito rin? Diba? Pwede ka sa Christian, Christian Bishop. Ah, Oo. ito rin ka. Parang budulog kita diri pa doon sa siyudad, di ba, paliko dito. Pero meron kanto yun. Ah, lagi. Di ba na yung gusto nilahan to? Oh, Petro, gini. Ano, tama? Oh, to Petro. Aat bang atin? Kana, Jollibee. Karon. Karon. Dayon, katong unahan sa 2 Mars, yung dito yun atong akbang sa kuwan, akbang sa IIT, meron itong makdo. Wala na yung pa. Dili day siya sabay, no? Sabay din, sabay din. Gini ka? Ito gakod si Adrian.
Mapas lang taas. Housekeeping. Housekeeping. Sila ang housekeeping, di ba? Mana mo kawan? Sino yung isulod? Wala. Lihat na guys, laban. Ada yang sifat. Wala dito sa dako nga round ball. Sudah dah salah mga kawan ito. Magamit din na. Ay, pagi change color gyapon ni. Dali ang makuha ni. Sige dai. Bye-bye. Paniot mo na.
experience. Ito na to. Ay, guys. May dugay din, no? Dako, gigay kang napa na to. Dako pag building. Oo. Saan Manila? Operation po sila. Ah, ilang kilo? O, sige. Wait, ako din. Sabi, ano, ako kayo gasto ng tanim-tanim. Awa, mag-surrender at mahal na po. Tira. Recover na dayon ba? Oo, kaya. Uy, kayoy. Ambot, wala akong kakuha na to. Wala man sa sakon. Wala sa Pasig. Simple po wala yung Facebook to eh. Kaya naman yung Facebook ng mga senior. Sila mga